niya ngayon, tapos tournament. Laban kami ni Sir Dom ngayon. Hello. Ayan, shout out kay Sir Dom. Yeah, thank you. First time na collab natin. Ayan, first time kami mag-collab ni Sir Dom at ibibigyan na natin itong laban kagad. Yeah! Manalo ka yan, boss. Ganda. Isoglog yan. Isuglod ang gamit ko, makakagamba. Gago, natulog mo lang yun. Naka-isuglod si ay Tatay Mindo. Isuglod yan. Kung gusto nyo umorder, available na yan sa lahat ng drugstore. PM lang ako kung ayaw Ang veterano yan, mag-i-air. natutulog eh. Ayan na yan. Uy, sige, hulog mo. Yaman, sige. Nalaglag tayo mga kagamba, nalaglag na natin. Malakas yung kay Sir Nito. Oh. Pick mo lang yung kanya, kapang pula. Lulod. Chambalero to, chambalero load. Di kaya kap, shout out. Happy birthday, oy. Wala na, talo na ito mga kagamba. Next fight. Bitaw. Yan. Yan. Oy, marunong yung kanya. Alam niyo may kalaban. Hinahabol pa niya, ano pa siya na ginirian pa niya. Yan. Teka. Ay, ulit sa akin ah. Okay. Kaya na po tayo doon. Wala, laglag natin ha. Nangangayaw ang magagamba natin. Nangangayaw. Yan. Ilang score na? 1. Chambalero, oh. Brought to you by Chambalero. Medyo nag-ano pa sila. Nagkakabahan pa sila. Kapaan. Ay, maglaban. Wala, patay. Wala na, tapos na. So yung mga kagamba, talo tayo. Salamat, Idol. Okay, so hanggang doon lang mga kagamba, talo tayo. Saan yung akin dito?